Hello mga kalablab. I'm here back again at the Caro. I already do maybe more than 2 weeks already. 2 weeks or 3 weeks. So today, last Friday, I didn't go to my Caro because I have my husband has work, so he needs to go to sleep. So I just let him go to sleep, and then when I come back at Monday, because weekend they don't have, they didn't open. So this today got a good release, but my neck, he knows my neck is still tense, my neck and my back. So it takes a while for me to heal and to bring back. So just head ups for you guys, and thanks always for your time. And I'm here in the outside now. My husband is here. He gonna also do his carol too. So I'm gonna wait here till he's done. Hello guys. Naisipan ko lang mag-video. Masama talaga pakiramdam ko. Ay, taon ka ng taon. Middle of the night. Naiwan ako. Say hi. You wanna say hi? Okay na. Mabuti andito si Abi ko. Kasi vacation niya. Kaya yung tingnan yung boses ko guys. Parang akong nag-video kay ng 24 hours. Yung boses ko parang mawala. So sa mga dyan, ingat kayo lagi. Kasi di natin alam yung ewan ko, siguro ano ba to, allergy or kasi every year kasi ako magkaganito. So yan lang yung update ko ngayon. Tired ako. Parang gusto ko lang matulog. Kasi walang tulog eh. Tahol ng tahol. Pero may ininom ako nito.
sarili ko. Ilagay lang sa tubig siya. Sa hot, na malamig. Malamig. Mainit na tubig. At sa umaga, ito naman yung ginger tea, yung tinitake, iniinom ko. Mga anak ko nandito sa baba. Tapos pag may ano ka, kailangan mo talaga kahit may dinadamdam ka, kailangan mo talagang gumising kasi nagluluto ako ng rice. Wala akong masyadong ganang kumain, pero gusto ko lang lagyan kain yung tiyan ko. So yan lang guys, pray for me and I will pray for you too. Hello mga kalablab, alam ko na ang result ng aking swab test. At una sa lahat, nagpapasalamat ako sa lahat ng mga nagme-message sa akin, pati na din sa Facebook at saka sa YouTube. Maraming salamat po sa inyo lahat, sa inyong mga advice para sa akin. At i-share ko lang sa inyo, last night gumawa ako ng steam, pero iba siya. So ang nilagay ko, asan ba yun? So ang nilagay ko, hindi vaporub, kundi white flour. White flour nilagay ko. Tapos naubos siya kasi ang dami kong nilagay sa steam at saka yung hot water. Tapos kanina umaga, pagising ko, parang na-refresh ako. Tapos yung boses ko bumalik na, hindi na yung parang hindi na iba. So unti-unti nang bumabalik yung sigla ko. So salamat din sa nurse practitioner na tumingin sa akin sa urgent care at binigyan ako ng gamot, at sa husband ko na gumagawa ng na dapat kong gawin sa bahay. At kahit minsan mag-away kami o di magkaintindihan, but sa huli nanaig pa rin ang understanding sa isa't isa. So ngayon, i-reveal ko na yung swab test ko. So hindi sinasabi na positive o negative. Ang sinasabi, not detected. And sabi ko, anong not detected?
pag-scan niya sa website, may nakalagay na not detected. It says there's that I don't have COVID. So, na-relieve ako kasi pag naging positive yung si husband, hindi makapag-trabaho kasi pag positive, quarantine yun ng siguro 2 weeks pa yun, 3 weeks pa. At nagpapasalamat ako kasi ano lang siya, parang bronchitis yung sa akin na kailangan kong alagaan at gamutin para hindi maging asthma. At maraming salamat sa inyo sa pati na din sa family ko na nagme-message sa akin. Maraming salamat po at I love you. I love you all. And prayers is really a big help. So that's my update for today. Thank you to all my friends, my family, my whitey friends. Thank you so much. And for my Pinay friend that I meet here, thank you also. Babay na. Kasi baka magwawala na naman yung upo ko. Love you all. Bye. Shout out to my channel members. Thank you very much.